At buras tayo tayo tarong. At pruda si daan. Nakayag boros ka nun ni inang kuti kwa. Tarong. Kung buras tayo. Utot na ko yan. Umatang buras ko. Naputol na. Oh. Nagando bunga na. Pagkamaluman. Bakit ba ito? Ay, ito buras ito. Kinantikal din. Bakit pa? Stone. Ito lang kanya nananihin ng kunga bakat. Ito gulay tayo dito eh. Palibot kanda kita ni kamuti. Agad kamuti. Kinatikwanan ni ko ah. Okay. Manong ko ati kuha nila kaya ati papayan na eh. Aduda kita lang ay. Hindi jay. Adu inang tinala yung tarong na eh. Nagalo bunga na nga tarong natan. Dati si daan tayo. Bunga tayo tarong. Mga pinuros ko. Ay, salamat. Kada tidong ganag ang sidaan. Bye-bye. Bye-bye.